Kumusta na kayo dyan? Today is Friday, November 19 na ngayon guys. And it's still morning, it's 10:53 in the morning. So mag-film ako ngayon guys, mag-vlog tayo kasi mag-set up ako ng Christmas village ko. So as you can see in my background, naput up ko na yung Christmas tree ko. Yeah, last Tuesday pala yan guys, pero walang mga decoration. Yung lights na, yung ano lang talaga, yung mag-light muna tayo guys ha, kasi sobrang, okay, yan. Last ano pa yan guys, last Tuesday, tapos inano ko lang siya kasi trabaho ako, wala akong time. Sobrang late ko na guys, usually is after Halloween, nag-film. Ano ba yung pinagsasabi ko? Nagpuput up na ako ng Christmas decor ko, yung Christmas village. Tapos yung ano kasi, yung after, yung Halloween kasi, October 31, work ako, off ako. Pagka November 1, yan dapat yung magpuput up ako ng Christmas decor or yung unahin ko yung ano, yung Christmas village. Kaso, trabaho ako guys, then wala na last weekend day off ko, tapos may ganap kami, pumunta kami sa nagstay in kami sa hotel, 1 hour and 45 minutes away from home with friends, and then so hindi ko na nagawa yun guys. So Tuesday this week, last Tuesday, pinuput up ko yung Christmas tree at saka lights lang, walang mga decoration. Yung decoration niya guys, ganun na lang para makita niyo. Yung decoration guys, ano na nilagay ko, konti lang after ng work ko. So nung matapos ako ng 6:30 in the night, so yun ang ginagawa ko, nagpuputap ako. Tapos tinapos ko kanina pa lang natapos yan guys. Hindi ko alam kung tapos na ba talaga. Tapos, yun ang gagawin natin ngayon. Nakita nyo na kanina guys na sobrang kalat dito sa living room. Kasi nilagay ko lahat ng mga houses ko guys dito. Ito yung mga houses guys, so pakita ko sa inyo, okay? Nakita nyo na kanina guys, yan, mga houses yan guys sa village ko. Tapos dito ko ilagay yung village ko. Tapos, yun, kukunin ko yung mga picture ng mom and dad ko yan. Yung picture namin, pinipick up ko na, take out din, kinukuha ko na dyan, at saka yung sa parents-in-law ko. Yun na guys, mag-start na tayo guys. Sana matapos ako ngayon kasi usually, kailangan ako ng 2 to 3 days na gagawa ng Christmas village ko. So, yung ano ko, yung nativity, yung Belen, ito guys, gawa ito ng father ng husband ko, yung father-in-law ko. Andun pa rin siya hanggang ngayon. Yan, gawa niya yan. Tapos, ilagay natin lagay ko pa dyan, Mama Mary. Dyan si Mama Mary, at saka Saint Joseph. Oh, si Jesus. Nalagay ko na si Jesus. Tsaka, and then si Joseph. I think dito si Mama Mary. So, lagyan ko sila ng mga animals guys. Ganyan naman dun sa atin, diba? May animals dyan. Tapos yung 3 kings. Dyan sila. Kulang ako ng isa. Dito yung isa. Dyan.
Yan sila. At saka may fence pa ko dyan. Sandali. Check natin yung fence. Okay, dito yung fence. Yan yata yun. No. Dito siguro yun sa kabila. Sa loob dyan. Tapos may isa pa. Malaki kasi si Joseph. Okay. Diyan. Tapos may dalawa dito. Diyan sila. Tapos malagyan ko na siya ng snow mamaya, guys. Mamaya na siguro. Tatapusin ko muna itong magsastart ako ng Christmas village ko. Ang Christmas tree ko. Nasa, siya sa baba ng Christmas tree. So, mag-start ako sa village. So, nilagay ko na yung guys, yung lalagyan ko ng stand ng mga houses. So, lagyan ko siya ng white blanket. Snow blanket. So, ito ang una kong ilalagay. It's parang mall. Ito yung isa. Very fragile siya, guys. At saka yung lights nito is optic lights. Ito ay from Lennox. Medyo pricey din siya, pero okay lang. Lagay natin siya dyan. Tapos may mga lights dyan, guys, ha? Sandali. It's here. So, ito guys, nakakonect siya lahat sa remote control. So, lahat ng connection ng houses, kinokonect ko sa isang remote. So, i-try natin kung mag-work. Oh, nag-work siya. Hindi ko alam kung nakikita niyo, pero nag-work siya. Pakita ko sa inyo, ha? So, ayan, nag-work na siya, guys. Yung lights niya. Tapos, i-off ko. Remote lang. Diyan, naka-off na siya. And on. So, lahat-lahat sila nakakonect sila sa isang remote para isang on-off lang siya. Pero yung Christmas tree ko, siya, naka-timer. So, every night, magsa-start siya at 4 o'clock. So, yung sa middle niya, guys, ilagay ko is itong ballroom. May music siya, pero pwede mo namang i-off yung music. Hindi ko siya ino-on. Kasi gusto ko na walang music kasi pag naka-on, sila lahat kasi may mga music. At saka iba-ibang music, so naka-off siya. A few moments later. So, ito na yung rail ng train, guys. Ayan. Diyan ko siya nilalagay. Tapos in the middle, diyan ko ilagay yung park. May na ako dito, yung church. Yan yung church. May mga tao sa loob at saka bahay.
Tapos andyan na yung nagawa ko guys. A few inches later. So guys, ito na yung update na village ko. Hindi pa siya natapos. Kailangan ko pa ng isang stand doon para sa Ferris wheel ko. Tapos ito, road, na-connect ko na siya. Hindi ko alam kung nakita niyo, nag-light up na siya. May road yan. Tapos may road pa sa taas. Nire-repair lang ni Habi kasi nasira yung nahulog kanina. Pagkuha ko. Tapos yan. Hindi pa tapos yung doon sa kabila. Doon. Hindi pa yan. Yun ang hinihintay ko yung tape. A few moments later. So, update tayo guys sa sa Christmas Village. Hindi pa rin tapos for almost 4:30 na. 4:30 na, hindi pa tapos. Ang nadagdag ko is this one. Hindi pa yan tapos. Ang dami pang mga wire. Pero, malapit na yan guys. Kulang pa lang, hindi pa tapos si Habi doon, no? Tapos doon sa taas, dyan, may road pa yan. Na hindi pa siya natapos na na-repair pa siya. Tapos dito din, may road din dyan. Papunta dito. Mayroon siyang road. Tapos, good evening guys. So, update ng Christmas Village ko. It's pangatlong gabi na ito guys. Yung first day is whole day ako gumagawa. Tapos yesterday after work na ako mga 30 minutes lang yata or 1 hour lang ako nagtatrabaho ng village. So ito na yung update guys. Hindi pa siya tapos. So andyan na yung update ko guys. Yan, may snow na siya. May snow na at kulang pa siya ng lights. May lights dyan guys, hindi ko pa nalagay at saka ito, kulang pa ng lights. At yung train, hindi pa namin nalagay. At saka yung mga houses, ready na yan, okay na yan guys, yung mga houses. At dito, may snow na siya. Yan lang muna for now. So, hopefully bukas, matapos ko na ito bukas. Monday, trabaho ako bukas kasi matapos ako ng late pero Tuesday off ako. So, pwede akong matulog ng late bukas. So, andyan pa rin yung reindeer ko na sobrang happy ko na nilagay ko dyan. So, babalikan ko kayo bukas guys kung yung improvement natin bukas dito. Sana malagay ko na yung train. And then after, pag natapos ko na lahat ito guys, gagawa ako ng other video na ito lahat. Yung final na village ko. Christmas Village. So ito lang muna for now guys. Babalikan ko kayo bukas. Bye-bye!